magkukulat sa pastilan, bisang paumuran ay pagdalang kay papayungan. Ana minudo nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini pag-ian, naimugsulay inihan paturan, dito halawaan, agidaw, upulan paturan, ang kwata ngagin sa Bradley Congressman. Hala na itsahi pa ng pamurutan, kundi mata mo silhigaw, iha panggala, kay na mo palidit, masulog nga magkukurat sa pastilan, bisang paumuran ay padalan kay papayungan. Damo nga salamat Mr. Manny Amistad ang iyong pagsayawhin aminudo ano nga kan Ma'am Rosie Sumigin. Damo nga salamat.